Kung gusto mo, di ibabalik na lang namin. Ano? Nakialam eh. Si Pita, gago ka pala. Dagang dingding lang yun ah. Balikan nyo! Ang yabang mo dagang dingding ka, tinalo mo sila. Pero ngayon, ipakita mo sa akin ang yabang mo. Pasok! Pasok! Dagang-dingding nga ako. Pero yaka lang binubutas ko. Tulog na. Tulog na! Mo? Bata ka pa, baril ng hawak mo. Putok dito, putok doon. Lahat ng bote at lahat ng nakita mo, binabaril mo. Darating ang araw, tao nang papatay mo. Anak, napakalaking sama na ng loob ang inabot namin ng maligaw ng landas ng kapatid mo. Huwag mo nang dugtungan yun. Sana kayo nasa katayuan ko. Nang maramdaman yun sakit, namawalan na isang mahal na kapatid. Kung mahal mo siya, lalong higit kami ng ama mo dahil anak din namin siya. Kapatid ko siya. Pita, anak, wala namang nanunumbat sa'yo ah. Thank you.
Pero inay, konsensya ko. Tandaan mo ito, kita! Ulo mo, sulong mo, buntot mo, hila mo, pag may nangyari sa'yo, bahala ka sa buhay mo! Ayoyong, yung balita. Dumating na yung grupo nagpabuhal sa kapatid mo. Umanap muna siya ng bakanteng lote sa simenteryo. Napaglilibingan niya. Meron na! At kayo na lang hinihintay. Iisa lang hukay pero malalim. Kasa kayong apat! Ang lakas naman ng loob mo, bata. Dito ka pa nagkalat ng bangkay. Han? Babalikan kita. Hindi naman kaila sa inyo, gasto ng kangkalu, baldong ahas, erning kirat, berting paho, siguro panahon na para kami naman ang humawak dito. Buhay ang pinuhuna namin bago namin hawakan ang buong Caloocan. At hindi namin basta may susuko. Malaki itong Quezon City. Bakit hindi ito hawakan ninyo? Ang Pasay, Makati, bakit hindi doon kayo maghari? Ang Caloocan ay hindi ninyo mahahawakan hanggat kami buhay. Hindi naman kami namimilit eh. Pero ito, tandaan ninyo, sa pagtanggi ninyo, nagdeklara kayo ng away na hindi matatapos. Kung gusto nyo, umpisahan ko na eh. Sige! Nang kumalat ang mga utak nyo sa simento, total kayo naman ang unang titimbang eh. Matatanda na kayo, kaya mahina na ang diskarte ng utak ninyo. Sa madaling salita, may uban na. Pero hindi naman kami ganun kasama eh. Sa paghihiwalay natin, at muli tayong magtagpo, isa sa atin ang kakainin ng lupa. Naunahan nyo kami ngayon. Pero hindi lahat ng araw ay sa inyo nakaukol. Matindi ka, bata. Hanga ako sa mga katulad mong buwan loob. Patatagang pulso. Magaling pang bumaril. Pakikinabangan mo yan, malayong mararating mo. Sa impyerno. Bakit mo ginawa yun? Yun ang matagal ko na iniintay, inay. Kung nangyari man yun, wala na akong dapat pagsisihan. Paano ka na ngayon? Ewan ko, inay. Pero isa lang tinitiya ko. Hindi pa patakanluwa ko dito.
Hello? Hello, Roy. Oh, boss, ikaw pala. May bata ka ba na pwede naming asahan? Bata? Meron, boss. Sige, dali mo mamaya sa dating tagpuan. Kikilatisin namin. Mga bossing, ito yung sinasabi ko sa inyong bata ko. Apat na pinatay niyan. Roy, ano na naman ba yan? Nagdala ka na naman ng mukhang pipitsugin. Baka walang itagal sa laban yan. Ano pangalan mo? Pita. Pangalan pa lang, biskwit na eh. Pita. Biskwit. Dapat pala sa'yo, isaw-saw sa kape. Apat na balabatay mo? Ha? Gusto mo ikupan niya? Bus, baka pumutok sa akin niya. Ah, ganun ba? No, mga bossing, ipitsugin ba? Pidiretsahin ka na namin, Pita. Ibig kong humanga. Pwede nang pawalan. Aayusin ko mga kaso mo. Pero sa isang kondisyon, magtatrabaho ka para sa amin. Bata, gagawin ka naming magsasaka. Kaya lang, hindi pala yung itatanim mo. Bala. Tatamnan mo ng bala ang katawan ng lahat ng mga kalaban namin. Sa madaling salita, gagawin ka namin trigger man. Okay ba sa iyo yun, bata? Da, pagkakataon mo na to, para naman makalaya ka. Ha? Pag-iisipan ko. Buo nga ang loob mo, pero masasayang lang yan sa loob ng bilangguan. Roy, dali mo na muna yan. Balik mo na lang pag nakapag-isip-isip na. Lahat ng matigas na tinapay, lumalambot sa kape. Dito ka nang makapagdesisyon kagad. Matigas ang ulo mo. Bahala na kayo dyan. Sino may sabi siyong matigal ako dito? Ha? Ako! Mahalaga pa ba, itay? Kaya kayo narito. Kailanman hindi ako naghangad na masama para sa'yo. Nakita mo na. Yan ang sinasabi ko sa'yo noong pa. Nabigyan mo nga ng katarungan ng kamatayan ng kapatid mo. Tignan mo naman ang inabot mo. Anak, huwag kang makakalimot sa Diyos. Lagi kang tumawag sa Kanya para gabayang Kanya. Subaybayan. Hindi kanya papabayaan kung lagi ka mananalangin sa kanya. Salamat, inay. Siya lang naman lagi ko tinatakbuhan eh. Huwag ka mag-alala, Pita. Maghihintay ako sa paglaya mo. Walang katiyakan ng paglaya ko.
Magpakabait ka lang ay makakalaya ka. Kung nakapaghintay tayo na lumaki at umabot sa edad na ito, ganun din paghihintay ang gagawin ko na hanggang makalaya ka. Kung ako sa'yo, Andrea, kalimutan mo na ako. Mahal kita, Pita. Maghihintay ako. Sa ilang buwa, patakan luha ako. Dahil nararamdaman kong lumalayo ako sa iyo. Pero ang sugat na itinanim nila sa puso ko, dagong sa kaluluwa ko. Anak. Inay. Anak, nasa ospital ang itay mo. Malubha ang kanyang karamdaman. Sabi ng doktor, kapag hindi siya naoperahan sa lalong madaling panahon, mamamatay siya. Huwag kang magalala, Inay. Hindi siya mamamatay. Sa lupa yan. Para sa atin yan. Gusto ko, ayusin mo ang mga kaso niya. At siguraduhin mo sa akin na walang pulis na kakanti sa kanya. Pare, ano pa? Bobby, ituring mong binalutang ko siya ng katawang ko. Dahil ako mismo ang makakalaban ng sino mang pulis na pinipitik kay Pita. Para sa'yo, sa kaligtasan ng ama mo. Ito naman ang sa'yo. Pero tatapatan mo ng buhay. Ang buhay ng ama mo. Meron kaming patitira sa'yo. Malaking tao. At ayaw naming sumabit. Palagay ko eh. Ayos na yun, boss. Hoy, Pita! Huwag kang harang-harang sa dinadaanan ko, ha? Dito sa Kalookan, isang bala ka lang. Singit mong mayasin. Kirani lang yan. Ito ang tandaan mo. Tandaan mo mabuti. Mula ngayon, sa grupo ka ng digasyon magbibigay. Ha? Sabihin mo na sa lahat ng ari ng piraso dito sa monumento. Kapag hindi mo ginawa yan, masasabugan ko ng bomba ang buong compound na ito. Naintindihan mo? Gaston.
Paano? Mauna na kayo. May dadaanan pa ako. Oo. Magkita-kita na lamang tayo sa Port Avenue, okay, ha? Okay. Sige. Buka! Atakas mo! Atakas mo! Kita, alam ko iniisip mo. Kita naman, patawarin mo na ako. Ibalato mo na sa akin ang buhay ko. Kita, itong kotse ko, mga alas, pati house and lot, pati yung tatlo kong kabit, mga pisa yun, binibigay ko na lahat sa'yo, Pita. Nakawalan mo lang ako dito. Kahit demonyo ka, pwede kitang patawarin. Huh? Wala ka naman traso sa akin. Oh, yun naman pala. Di pa kawalan mo na ako. Bait-bait mo talaga, Pita. Salamat, Pita, ha? Pasensya ka na. Napag-utusan lang ako. Pita! Pumutok! Pumutok! Pita! Pita, kina mo! Mm.
Paano ako napunta rito? Niyaya mo ako. Sabi mo sa akin, daling kita rito. Ayoko nga sana eh, baka magalit si Roy. Pag nalaman niyang nandito ka, baka patayin ka niya. Hindi niya magagawa sa akin yun. Sa'yo, hindi. E paano ako? Pita, natatakot ako. Baka i-salvage ako noon. Kailangan hindi niya malaman ito nangyari sa atin. Pangako mo. Hindi mo sasabihin sa kanya. Takot ka? Oo. Natatakot ako, baka mapatay ko siya. Nay! Ang anak ko, halika. Nay, para sa inyo. Nay. Matiyak! Kaya ka! Alam mo, hindi ko alam ang ginawa mo! Kapalit ng perang yung pinanggamot sa akin! Dugo! Dugo ng tao! Matiyak! Tama na! Tama na! Nabigo ako sa Kuya Ador mo! Yayaman eh sa'yo! Palipasa! Hindi mo alam kung gano'n laking hirap ang magpalaki ng isang anak! Mahirap lang tayo. Maaaring paminsan-minsan, sumasala tayo sa pagkain. Pero binubusog ko kayo sa mabubuting pangaral. Kami ng ina mo! Pagkatapos, ito ay gaganti mo sa amin? Ha? Titigasan ang puso! Ha? Yan! Hayaan ang resulta ng kabataang tulad mo! Ang hindi marunong sumunod sa magulang! Sige! Magpakalunod ka! Hindi namin kayang kanin ng pagkain! Parang galing na rin sa laman ng tao! Sige! Layas! Layas ka! At huwag kang tutungto sa pamamahay ko habang ako'y nabubuhay! Layas! Pita! Saan? Pita! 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 Saan ang pagkain mo? Pita! Layas ka! Layas! Ano ang problema? Parang sama ko! Dito na lang ba tayo? Kanina ka pa walang kibo dyan, eh. Bakit sinusumbatan ka na ba ng budhi mo? Dahil buhay ng taong kapalit ng iyong kalayaan. Pati ba naman ikaw, Andrea? Para kang sikitay. Akala ko maunawaan mo ako. Paano kita maunawaan kung ang lahat ng ginagawa mo ay puro mali? Nagkakamali ka. Ang hindi mo alam, buhay ng itay ko niligtas ko. Ang alam ko, binabayaran ka para pumatay ng tao. Para kang aso na sunod-sunuran sa mga pinag-uutos ng amo mo. Oo, inamin ko. Masama akong tao. Dapat, dahil hindi mahuhugasan ang pagbibigay mo ng tulong ang mga kasalanan mo. Bilang tao, may karapatan din ako magmahal at mahalin. Tumulong sa kapwa. Kung ang hayop nga marunong mahal, ako pa kayang tao. Iba ka na ngayon, tita. Hindi na ikaw ang kababata ko, ang lalaking minahal ko. Isa ka ng mamamatay tao. May laya ang bawat tao. May laya ka kung gusto mo man akong kalimutan. Kung hindi mo na ako mahal. Pita! Mahal kita, Pita. Magmula nang mawala si Gaston, parang umulan ng pera. At gagawa pa tayo ng mas marami pang pera. Hindi lamang mga matatapang sa Maynila, Pasay, at Caloocan ang ipatatrabaho natin kay Pita. Pati na ang buong Metro Manila. Gumanda ka, bata. Marami kang tatrapahuhin. Kailangan ko ng alalay. Pita, ako. Hindi. Meron na akong kukunin. Silyado, bibig. Siguraduhin mo lang na ilalabang ka ng patayan.
Masyadong ambisyoso ang apat na ito. Hawak na nilang Maynila at ibang lugar. Ngayon, gusto nilang gapangin ang Makati, Parañaque, patungo Cavite City. Hayaan natin pumasok sila sa Cavite. At dito natin ibabaon. Mahirap yon. Hindi ganun kadaling sagupayan ang apat na yon. Establisado na sila. May connection at malakas. Tatapatan natin ang sistema nila. Irarampa muna natin si Pita. At bago sila makakilos, isusunod agad natin ang apat na yon. May kinausap na akong West sa labas ng Maynila. Pagkagaling dito, ipapakasal tayo. Tutuloy tayo ng Baguio. Totoo na ba yan? Pare, baka makalimutan mo, ako best man mo. Siyempre. Gusto ko pagkasal na tayo, tigilan mo na yung ginagawa mo. Saka na natin pag-usapan yan. Basta, gusto ko. Ay, sandali na nga. Nahingit na ako sa inyo eh. Pita! Daba! Andrea. Pita? Pita! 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 Tara na! Wala na tayong magagawa pati ni si Andrea. Kailangan daling kita sa ospital. Tara na! Tara na! Ano ba nangyari? Inambush kami sa restaurant. Si Andrea nga patay. Teniente Lorente, Quezon City Police. Teniente Hamil, Caloocan. Teniente Belaro, Caloocan Police. Nagsadya kami dito para kunin si Pita. Dahil nangyari ang krimen sa Quezon City. At jurisdiction namin yon. Teniente, kami unang nakarating dito. Marami siyang kaso sa Caloocan. Hindi namin siya pwedeng ibigay sa inyo. Kaya kung gusto nyo, pagkatapos ng kaso sa Caloocan, saka tayo mag-usap-usap. Luma na yung style mo, Teniente. Pero pagbibigyan kita, pag nakakawala sa kamay mo, si Pita, parang alaberde na ang buhay niyan. Kumbaga sa saranggola, alagwa na. Kanya-kanyang habol. Let's go, men. Dalhin mo siya rito sa rest house, ha? Para dito siya makapagpahinga. At kumuha ka ng mag-aalaga sa kanya, yung mapagkakatiwalaan. Pita, magpagaling ka. Yong, huwag mong pababayaan si Pita. Alagaan mong mabuti yan. Hmm? Roy? Baka makalimutan mo. Tagapag-alaga ka lang. Hmm? Hanggang ngayon ba, naaalala mo pa rin siya? Paano ko makakalimutan ng isang taong pagkatapos kong mahalin? Mawawala na pala. Hindi pa ba sapat ang ginagawa ko? Kinalulungkot ko kung nasasaktan man kita. Mahal kita. Paano si Roy?
Ang totoo, hindi mo bato puso ko para hindi ko maramdam ang mga ginagawa mo. Ikaw kasi pinipilit mo eh. Bravo! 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 Pwede na. Pwede ka ng pakawalan. Alam ko na nasa isip mo, Pita. Pwes, huwag kang mag-alala. Alam ko na kung sinong nagpayari sa'yo. Ang grupo ni Salvatore. At inihanda ako na siya para sa'yo. Paano siya papasukin? Si Sandra bahala dun. Siya ang gagawa ng paraan. Thank you, thank you. Magandang gabi sa inyo, mga kasama. Mga business associates ko, mga kumpari ko, mga kumari ko, mga kaibigan at mga kasama. Bagamat wala sa piling ko ngayong gabi ang aking mga mahal sa buhay, ay nadarama ko na ito na ang isa sa pinakamaligayang kaarawan ko sa aking buhay, sapagkat nariyan kayo. Thank you very much. Pinaunlakan ninyo. Well, magsaya tayo. Maestro! Thank you. Happy birthday, Salvatore. Ito ang regalo. Selos ka. Wala ka bang tiwala sa akin? Sa palagay mo ba, ipagpapalit kita sa isang hudlum? Meron lang ako narinig na bulong-bulungan. Nagpupunta raw si Pita sa beer house. Ka-table mo. Oo. Hinahanap ka niya. At kung ka-table ko man siya, ano naman pagkakaiba niya sa mga customer ko na tinitable din ako? Pero ni minsan,
ni dulo ng daliri ko, hindi niya hinawakan. At hindi siya umiinom ni isang patak na alak para makalimot at maging bastos. Kapilang okay na sa kanya. Gusto ko lang makasiguro na hindi niya ako nakatalo. Ganun ka rin. Gusto ko lang masiguro na hindi mo ako kinakaliwa. Shit! Anong inaasahan mo sa isang babaeng katulad ko? Kapag kaharap ko si Major, pinagdudurdulan mo ko. Ngayon ka-table ko lang si Pita, nagagalit ka. Roy, sa isang babaeng katulad ko na nagtatrabaho sa beer house, hindi pangangaliwa ang sumama sa customer. Kasama yan sa hanap buhay namin. Ganito na ako nang makilala mo. Kaya tigilan mo na ang pagsiselos mo. Pwede ba? Hindi na uso sa amin yan. Ayoko lang na nakakalalaki sa akin si Pita. At hindi ko maaatim na lagyan niya ako ng taing manenok sa ulo ko. Yan ang saksak mo sa utak mo. Kakausapin ko siya. Buburin sa utak niya ang pagdududa. Huwag na lang. Baka kung saan pa umabot ang usapan ninyo. Ang mahalaga, nariyan ka pa. Buhay ka. Ano kung malaman niya? Ang mahalaga, maligaya ako sa'yo. Honey. Roy. Halika, kanina ka pa hinihintay ni Pita. Pita? Sandali, ah. Kukuha ko kayo ng mainom. Roy. Pakialam, meron ka, Pita! Hoy! Tumigil nga kayo! Pita! Roy! Huwag nga kayo mag-away dito! Ang tao, may kanya-kanyang paboritong ulam yan. Ganon din ang hayop. Kung dagang-dingning ka mang timawa sa keso, huwag kang kakain ng keso sa pamingalan ng iba. Kung may keso kong masarap, umiiwanan si Babon na lamesa. Baka makain ng dagang-dingding. Pita! Kapag napatunayan kung pumasok ka sa pagitan ng hita ni Sandra, itutumba kita. Tandaan mo yan. Huwag mo sabihin. Gawin mo. Gusto mo ba yan? Pera lang, magiging sa'yo na yan. Tutukan mo. Sagot ka namin. Hindi. Liligaw ko siya.
pinabibigay ni Pita. Pwede ka ba rumahatid at masundo? Pwede. Bakit hindi? Po dito sa Pilipinas? Wala. Inayos ko lang yung negosyo ni Papa at Mama. Bakit hindi ka pa sumunod sa kanila sa Amerika? Siyempre, mas masarap manirahan dito sa bayan mo. Stella, may sasabihin sana ako sa'yo eh. Ano yun? Gusto ko sanang makapag-asawa ng Pinay. At sa palagi ko nakita ko na siya. Cheers to us. Hindi madali ang inihingi mo, Pita. Okay lang kung gusto mong magbagong buhay. Walang problema sa amin. Kaya lang, meron pa kaming ipatatrabaho sa'yo. Hindi mo na ako tumatanggi. Huling trabaho mo na to, Pita. Gusto sana namin pasukin ang Bulacan eh, sa illegal drugs. Kaso, ayon ng drug lord na sumosyo kami. Gusto namin gumawa ng milagro. Sa madaling salita, bata, gusto kong tamnan mo ng bala ang katawang lupa ng hayop na yan. Pagkatapos, pwede ka na magpahinga. Walang katahan dito, hindi uso singalong. Hindi mangyayari yun. Sintonado boses ko. Okay ka, bata. Tara, celebrate tayo. O pare, akin ang blowout ngayon, ha? Talaga, ha?
Oh, lutan o. Hoy! Bakit nung pinalitan ang tugtog? Balik mo yung tugtog! Hindi pwede. Bakit hindi pwede? Kasi papatayin na kita! By the power vested in me, in the name of the law, I pronounce you husband and wife. Pita, you may now kiss your lovely wife. Pita, congratulations. Salamat ho. Congratulations. Thank you. Pare. Congratulations. Salamat, pare. Sing ligaya. Basta't kasama kita. Para sa sala. What do you think? Kukunin natin yan. Pero baka naghihintay na si Hoyong. Okay. Uy, Pita! Sige, bunot! Para pati kasama mo madamay. Matagal ka rin nagsapalos. Pero hindi mo kaya paikutin ang batas. Ngayon, paalagwa na buhay mo! Anong kasalanan ng asawa ko? Pakialam! Ma! Pita! Masasabukin ko yung baon ng ulo mo! Saan niyo siya dadalin? Ano ba? Ano ba? Tandaan mo ito, bata. Bukas, barangay Tanod ka na lang. May waranto pares kami. Doon na kayo sa presinto magpaliwanag. Bata, huling tapang mo na to. Kailangan! Huli! Bata! Kaya sumayaman ang mga magulang mo, nasa States. Sinakay mo ako sa iba't ibang sasakyan. Pinakain mo ako sa magagandang restaurant. Sinilang mo ako sa perang hindi naman iyo. Hindi kita niloko. Kinuha ko yun dahil gusto ko itong mapaligaya. Dahil mahal kita. Anong klaseng pagmamahal? Pagmamahal ba'y paikutin mo ako sa mga kamay mo? Nung gabing kinuha mo ang pagkababae ko, alam mo ikaw lang ang unang lalaking dumaan sa buhay ko. Dahil inalaan ko yun sa'yo! Alam mo ba yun, Tita? Alam mo ba yun? Stella! Sinungaling! Huwag ka masyado malikot para hindi kumalat. Si Pita. Gusto ko'y Pita! Halika! Pita! Magpatatoo ka na! Sige na! Ayoko. Gusto ko paglaya ko dito, malinis ang katawan ko. O ayaw mo nun! Para maging macho ka, paglabas mo! Sige na! Ang kulit mo! Sabi lang ayoko! Kulit mo! Kulit ka! Haulo! Yeah.
Kung ayaw niyong masama sa mga presong pugante na itutumba, huwag na huwag niyong kakagatin ang biskwit na ito! Ha? Dahil... Sagot niyo sa akin yan. Maliwanag ba? Bilis! Tita! Halika! Bakit, tata? Sumama ka sa akin. May regalo ako sa'yo. Akong bahala sa'yo. Sandra? Sige. Ibigyan ko kayo ng kalahating oras para ilabas ang lahat ng tuwa at sama ng loob nyo. At bago magkabilangan ng ulo dun sa loob, kailangan makabalik tayo kagad. Salamat, sir. Sige, umpisahan nyo na. Have a nice time. Pita, miss na kita eh. Kaya gumawa ko ng paraan para magkita ulit tayong dalawa. Kahit alam ko na, kinasal ka na, mahal pa rin kita. Siya nga pala, Pita. Si Roy ang dahilan kaya ka nakulong. Pati na rin si na Bobby. Tsaka na tayo mag-usap. Sinagad nyo na ang oras nyo. Sige, buba na kayo. Sud na ako. Sige. Na. Hi. Kanina ka ba? Saan ka galing? Wala. Namasyal. Nag-window shopping. Nainip kasi ako eh. Saan ka talaga galing? Sa labas nga. Sa labas. Namasyal. Nag-shopping. Saan ka rin galing? Hindi naman siya lang! Nakipagkita ka kay Vita, no? Nakipagkita ka kay Vita! Hindi! Nakipagkita ka kay Vita! Hindi mo! Oo! Nakipagkita ako sa kanya dahil sawang-sawa na ako sa'yo! Pinaglalaroan mo lang ako! Pin ko sumakong kamitin! Pupunta ka rito! Mabuti pa ang isang kriminal! May pagpapahalaga sa ginagawa ko!
Sige, patayin mo ako! Kahit mahal kita, tagal mo to! Sa susunod na, bigyan mo ko ng tahi sa ulo! Itutumbo ko kayo pareho! Patayin mo na ako! Pita, pasensya ka na. Pinilit lang ako nito eh. Boss, nagsasabi lang akong totoo. Tira, ulo ka. Pita, bagay nga pala sa'yo walang tato. Ha! Magsalabas kayo lahat. May pag-uusapan kami ni Pita. Labas! Sige na! Sakit nun ah. Dali mo. Alam mo ba? Galing ako sa taas ngayon eh. Nilalakad ko para makalaya ka. At magandang balita, pumayag sila. Pero sa isang kondisyon. May papatrabaho sila sa'yo. Pita, pag hindi mo tinanggap yun, may ibang sasalo eh. Mabubulok na rito. Hindi ka nalalaya. Boss, ito ang koleksyon ko sa Makati. Ito naman ang koleksyon mula sa Caloocan na dating pinag-aariyan ni Bobby. Bossing, ito naman ang koleksyon ko galing sa Pasay. Ikaw, Cholo. Nabypass ng narkom yung mga tauhan ko eh. Namumuro ka na, Cholo. Ano magagawa ko? Nahuli mga bata ko! Mabuti nga nakatakas ako eh! Ito, kumusta naman ang lakad mo kay Pita? Umagat na sa pahayin ko si Pita. Pangilasuntot na lang yan. Matutubo ka na kahinaan yan. Kaya gawin mong madali at mabilis. At huwag mong sayangin ang binabayad namin sa'yo. Nasa iyo lahat ng pagkakataon para mabitag siya. Kumukulo ang dugo ko sa hayop na Andrade ngayon. Kinakailangang mawala siya. Huwag kayo magkalala. Sisiguruhin kung sasakay siya sa biyahe natin. Basta huwag ka lang magkukulang sa atik. Alam mo naman, mukhang pera ako. Alauna ang Dani Andrade sa monumento. Ngayon, lahat ng gamit mo, nandun na sa auto. Pagkatapos, magkita na lang tayo sa bahay ni Sandra. Kung wala ka nang sasabihin, alis na ako. Sana huwag mo akong bigoyin, Pita. Malaking paniniwala ako sa'yo. Umasa ka. Hindi kayo mabibigo.
Palagay ko, Roy. Hindi na darating si Andrade. Kanina pa tayo dito eh. Sige, dalhin si Pierian. Oo, oh, dalhin na raw sa Pierian. Oo, oh, narinig nyo. Kilis na. Teka! Pumapalag. Yan ang gusto ko sa babae, pumapalag. Ayaw mo nun? Dalawa na kami ni Pita sa'yo. Ayaw mo kumayag, ha? Pag hindi mo binigay, gigilitan kitang parang maraw. Hindi mo makukuha! Kahit patayin mo ako! Ganun na, Wes, papatayin kita. Sorry, ha? Nabigla lang ako. Paano mapatay mo si Andrade? Sandra? Sino ka? Si Pita ang may gagawin. Ikaw, sabi ka ba na totoo? Ang taong mamamatay na ay kinagsisinungaling. Boss, magkape muna kayo. Amo. Magulo na buhay ko. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Lito-lito na ako, Ruben. Ang mabuti pa kaya, Pita, ganito. Puntahan mo si Stella. Kumbinsihin mo. Lumayo kayo. Magbagong buhay ka. Boss, nakita na namin si Pita. Saan? Sa bahay ni Bilay.
Yung Joey ni Yoyong. Rudy! Boss! Tayo na bahala sa shipment. Ayos, boss. Pwede ba, Pita? Iwanan mo na ako! Sigilan mo na ako! Umalis ka na! Stella, sandali lang! Mahal kita, Stella! Asawa kita! Mahal din kita! Napakasalan mo ako. Sabihin na pinagbigkis ang puso natin. Pero hindi kasama dyan ang pagiging kriminal mo! Alam mo ba? Gusto ka nang yakapin. Pero pinipigilan ako ng galit ko dahil niloko mo ako! Niloko mo ako! Stella, isa pa nakikiusap ako. Sumama ka sa akin, lalayo tayo. Pagpabagong buhay ako. Kinalulungkot ko. Mahirap nang ibalik ang pagtitiwalang nagpadilim sa buhay ko. Pero mahal kita. Ang pagmamahal, napapag-aralan ding kalimutan. Kung wala na ang pag-ibig, kapag namatay ako, dalawin mo naman ang libingan ko. Para kahit minsan maalala mo, may isang pitang nagmahal sa'yo. Tita! Joker! Sino yung mga dumating? Anong ibig sabihin nito? Sino ba kayo? Wala naman tanda. Tanda. Si Pita ang pakay ko. At ang demonyo mong pamangkin. Nasa sila! Wala sila dito. Hindi ko alam. Wala kang alam, ha? O gusto mong isakay kita sa wheelchair? Kahit anong gawin mo, wala talaga ako alam. Huwag yung ganyan yung naamo ko. Pag hindi ka nagtapat, gagawin kong bulaloy ang katawan mo. Wala na ako alam eh. Wala kang alam. Isama sa bulaloy! Chong? Chong! Chong! Pita, ang Chong ko! Pita! Chong! Chong! Sa pagkamatay ni Andrade at sa pagkakalagay sa akin bilang pinuno, lilinisin natin ang organisasyon. Babaguhin natin lahat ng patakaran. Ikaw, Saldo! Hawakan mo ang kalokan. Tayo ang babalik sa grupo ni Bobby. Ikaw, Telmo. Sa'yo ang Pasay. Tayo ang maghahari sa apat na sulok ng Maynila. Ito lang ang saksak nyo sa kokote nyo. Tandaan nyo, ang sino mo magkamali, iistopaduhin kong parang aso. Isa lang ang problema natin. Si Pita. Ako! Ako ang magtutumba sa hayop na yan. Hindi. Sa akin siya may utang.
Sa akin siya dapat magbayad. Sa sakit na naramdaman ko, babalatan ko siya ng buhay. Hindi na tayo mahirapang hanapin yan. Sige, magsigalan kayo. Bibigyan ko ng 50 mil ng sino mong makakauli sa kanya ng buhay. Sige! Tara! Kita lang kita ni Sandra! Pero ano ginawa mo? Pinakailaman mo! Pinatay mo pa! Hindi ako pumatay kay Sandra! Hindi ako naniniwala sa'yo! Dahil ulul ka rin! Traitor ka! Sinira mo ang buhay ko! Ikaw sumira sa buhay ko! Dapat ka mamatay! Uy, hindi pala bispit! May pandubong mantarantado! Maubos tayo! Anong gagawin natin? Oo nga eh. Tayo na sa biyara.
Bilis! Si Pita, lo tratillo.